Ayaw nga po mga katotski. Hindi ako sa top sa mong balay. Magbuhan ko ng katotski. Magpahuan ko sa sana sa kahoy. Pagin sa mga doon. Kana mga katotski. Putla na ko na kanang ni natungod na yung atop. Akong kuhaan kay grabe kasagbot yun. Yung narbay mabukay nga yun kasi sinistak akong kung lang ito kung galing pihandaan minutos yun. Ano? Kuning kuhaan og sanga kay pagkaya sakit. Saya katos kaya balik ko niya. Ug kanina lang ako sugod kay init mga adlaw. So bigulat din ako kung landong-landong. So karon pwede na. Landong-landong. Saya katos kaya.
lang ako. Kuya ay. Pero kasi ako sa kuno ako na pong siligan. Kuno ako no.
laki oh. Muli mo para aning kanal ba? Yan ang tubig. Awas din kayo sa kwarto. Lubong dito tapat. Lubong dito tapat. Lubong. Lubong mo. Nakasulog mo yung madamage. Kaya yung lasik ba? Kasi ang matagak dito na sila sila. Nakakasali mo pa doon dire. Gamay na lang. Higit pa rin sa itong yung mga bulak. Sa tigil kita. Gana.
dapita. Kung sa iba. Yung ano naman kayo doon sa kamera. Tapos yun, hawa na. Ano din natin yung nabilin. Tapos na dili na kayo baga. Ay, mga palit na dito na pa yun halos. Dito na pa yun ay mga palit. Kapag kayo ito sa doon sa among simbahan, simbahan mga katusiyo. Doon sa among simbahan na, no? Makita niyo, ha? Oh? Na, ginani kayo po na. Golden tree. Pwede sa buta kayo po na diya sa tungod. Kasimba may hapon. Pero, nindot siya tanahon. Kaya wala mas si nasagol ng mga dahon. Hindi pa rin sa niyo nga na ay nasagol mo ng mga dahon o dahon ani pa. Ani kani may maupay pag panglarag ko niya. Sana pangatagak na mga tuskyo pero dito na paingon. Dito na paingon sa ubos. Naman gali mahasabo diri sa ato gamay na lang. Sigaran dito na sa mapalit. Buglay kayo mga tuskyo sigsa ka. Niya labit madamid sa sin. No, kanina nga pito. Magkakanin ni kumaktos kita lawan juga ikaw ko na kasaka. Kumbaw ko sa ubos kanina piting laluma. Marko suyo pun. Lukan masih mo makulaps ko ba nga pao nanaw. Lukan. Nga walang ginako na siya tiwasa kanyo. Hindi nga mga sangaw. Parang nga simpa ko magkinawasan ako yung makamira. Ako naman ito siya. Simpa ko huwag ko kahawid ako. Mga anak ko tiwasa. Bawan na kaya na kong highway mga katuski. Wait pa na. Highway oh. Kita ada kayo mga tawang lakaw. Nah di ko ano alimukon mga katusyo. Taro anak kayo si binuhi anak kayo mga katusyo. Alimukon ay patong krukutok mga katusyo. Alam na ko ang balibas krukutok ni siya lahi ni si Alimukon din siya. Hawa na mga katuski. Pero grabe sa kuya eh. Makaluya. Kay pugong ang tiil. Pugong po ng kamot. Lusog. Anak guys ya. Karabutan mga katuski. May mga bunga kagagmay nga. Rambutan. Ano rin mga bunga kagagmay. Marang mga ito siya. Kung man, nadaos siya sa init. Nadaos sa init yung bunga, nanguyos. Nangasunog. Patilay na. Naman naguri mo dayon na ni nga bunga jutay ra kaya timing sa init narabutan no ay daghan ito siya mga tagak na nila sa kanit mga ito siya lebih kapuya kita ko ang baga. Bikil ba pag putol sa sanga ako siyang
bukan para di mga pundak di sa atok. So bikin lapod ang sakit. Kaya wala ni. Wala ka mga katusi mo kung kinaan ko sa pag-asa ba nga na ibagyo nga so abutay no di man din maglandfall din sa kuan sa Pilipinas mulis man siya pero naagi na posible yung na nga na kusog na ulan sa isgod nagbagyo na managanan lang ito daan pero hana ko rin siya sa mga katusi karoon ko na karoon ng banta sa bagyo ulan ng musulod murag Benty City batang pro Benty City basta hindi makabot ang Benty City magpuski ba sige na niya ulan siguro ano na pinlo na daan tingnan ng pan ng bulak sa ulo oh Lord, manda na hawan lagi. Speakers mga katusiyo. Buang mga prutas. Manggana na yung mga kunga na. Kuha nga kung lingunan o durian mga katusi so sana na kung durian daw 5 katuig bunga na problema lang kay wapa ko'y kuhan wapa ko'y puhunan wapa ko'y kapalit ba ko'y kapalit o sidling ang kining kuhan markot naman ko na sa daan mga katusi nasa ako igagawa daw tag 100 sa Don Carlos tag 120 kudag po na siya sa ako igagawa tag 100 pais na tato so kung anong tako mga 20 kapunan ng katoski nga kita ko 10,000 pesos pero kay wala mo ko'y kwarta kunti guman sa ako igagaw po diha mag-on po siya mag-durian ka na naman kasi kanagi kural no kanagi kural bayan no na mga katuski kana diha sa ako na igagaw din ha magtanom siya og durian muna nga ningon siya nga taninay mo diha para nga kuan kay sa dagit ang durian kung mo palay ko mo ambit ko sa mga 20 lang kapunuan ng so sakit ako ang kapal bilang dali on kaya pag-ipuson sa ubos lalo malapot ito magtusi kaya sakit ako baga malapot ito hawanan dagang mga sangagi kan rin mga katuski bagong pangulog kung katus yung hawanan kung pangwaon ng mga dagkong nga sanga nga panggamis sunod ay mahulog ka di ka kamamutuno ba ng mga kuha lupir ng sin manaog na mo koron kung relax ako kanit ikapoy manaog na koron nalika ako
nilida sa mga tuski. Kung hindi pa nga, ipanghulo na ko ng mga bulag at subos. Yung kalingawan group sila. Kay kaboylo ang sagbot ug tubo nga katuski ang napir umika na ni init umika sa init pero makabati ni gulan boylo lang nito sa mga katuski problema lang ani kay mahal na ra bagay gasolina ginamawer man ako ni mahal kay gasolina no di man nung kalas gyud di man dagan magalo ay padaguro maayo pati na lisura yung paso mga katuski mawiran gahi na putol na ang nylon ang ginagamit kay silbi ang blade diha nga steel kay kuan yung mga bato yung gitistingan bitaw diha nalukot ako ang panay yung blade nga steel mga katuski kung lagi diha lang ko nylon na lang itong nylon kay makalutlios bato wala na ba pupunta nga kung ano magkawan ko sa Santol daron lupo na naman kasi naman sa ginagmay bunga ako lang sanay patiwas ako lang sanay pleno kaon mga bataan kumangan manalingsing manibalik ng mga pinutan mga katuski kung sila naman naman putol ini sa lingsing tagdo kadangaw na ang tubo kung napuputol di na ako padagkuon nagpa tagason kay ulay ni putol adlo ko piting sanawa di subos asa do siligan di ko ganina magtus kay nakita niya parang kuhito na na kay talawan kay kuan kanang sanaw kayo ba uli pong mo kuan na terus dia mana unik ko naluto ang sin sa kainit ay nagmumuk siya kaya ito siya balik ko manawag okay hindi tutulog sa linansangan kay kiyat ba okay nào tôi sữa đúng đấy oke di tutup kafe kayak mau relax aku bye bye guys